So yo, what's up? Magandang umaga. Tingnan natin sa labas. Kung makikita nyo. Madaling araw. Patay ako. Patay ka ba? So ayan, may naglalaro pa rin. Madaling araw na. Napakagaling. Baka ka-cheater yan, kalaban mo. Uy, gago. Mag-alauna na ng daling araw. Bukas ulit ang computer. So yun, narinig nyo. Mag-computer pa rin siya bukas. Ha? Bukas ba ito, kuya? Umaga. Mga 6, bukas na to. Inaagahan ko ang bukas. Ha? Inaagahan ko ang bukas. Mga anong oras ko? 6. Ikaw, kung gusto mo mas maaga, punta ka dito, gisingin mo ako. Oo, isang beses nga, may nagising sa akin dito, alas 5 ng daling araw. Sige na, kuya. Gisan? Hindi, sila kakarot. Sila Gerald. Nung nakaraan. Ha? Ako nagpuyat. Mga tarang tayo naman yun. Oh, ito. Ano pala? Hindi natutulog. So, yan, 2 pisonet at 1 piso wifi. Lahina yung piso mo. Kape tayo. Wala ba daw natambay dito? Sila last time. Kapo, nandito sila. Ngayon lang hindi. Ewan ko kung bakit. Baka may pinuntahang ibang Hindi gaming. yan nag-ano. Ha? Minsan lang gusto na mag-computer nila. Hindi, lagi naman meron. Sila pa tol. Si Simon, wala kanina. Pa. Nasa ano daw, Bayside. Ha? Nasa Bayside. Ano ata? Nanunungkit ng kohol. Masarap nun. Nanunungkit. Nagsusungkit. Yung tinatanggal yung laman. Pati itong ating mga. Butit lang ko ito. Ha? Paano mo makakalaro kasi yung iba? Napakatagal maglaro ng iba. Halos umuubos ng 50 mahigit. Paano makakapwesto? Sa isang tao lang buong maghapon na Pagkat dumamay ko yan, daming computer dito. Yung iba kasi wala na, naiinip, kaya maalis. Ang ginagawa, kasaranggola na lang, nagpapainip. Ano, hindi mo mapatay. Tapon. Ano yun, dito si Jason Ay, na naman nakapatay. Nag-PC wifi, tsaka nag-computer. Kung may cellphone lang ako, hindi na dapat ang computer. Piso wifi na lang. Dadalo-dalo yan eh. ML lang dapat ang nilalaro ko eh. ML. Dito, daming kalaro. May pagkakataon na talagang marami. Agawa na signal. Ganun talaga. Hindi, kaya niya. Kaya niya supportahan yung kahit 10 na nag-ML. Kaya niya. Nakapatay pa rin ako. Full loop eh. Magaling yung kalaban mo na yan. Cheater yan, cheater.